So guys, naramid rin sa Pyro. Kabala na sila. Gina-remind lang na ako sila. Guys, gina-remind lang tamo. Na-remind lang tamo guys. Pyro ta guys. Pyro ta guys. Pero di ka ni Dave, round 1. Kung yung round 1 sa aming chicken wings taste test. So ano to naman? Ano chicken wings eat test? Eat test. Alright, mami SD. Okay, so Ang flavors. ang flavors na to ay Ano siya ang classical? kasi yun. Classic ang flavor. Kaya siya ang spicy Korean na. Spicy Korean sa mga feel dyan mo na spicy Korean. Ano yung nakuha pag mga... Basta na, tarungan ka lang sila yung spicy Korean. Ug ang buffalo wings. Buffalo wings, spicy Korean, and classic. Immersion beef. Immersion beef. Immersion beef. Guys, Immersion ka ng liam po ba? Lamig daw. ano siya? Ano siya classic? Hindi lang ko anong spicy Korean. Buffalo wings. Halang mo na. Buffalo wings. Hindi na buffalo wings. Buffalo, so Halang mo meron nga puro beef. Ay, mo na yung beef. Halang po eh. Halang. Sa gulag. Sige, round 2 na tayo, round 2. So guys, Spicy Korean. spicy Korean. Dilaw ka, diba? Spicy Korean. Support na ko sa mga. Babe, Spicy Korean guys, kay kaya ka mating kamay. muna siya ang samyang nagibutang sa manok. Samyang. Samnok. Times 2! Times 2 spicy. Times to mo yung kabulingit. Halang. Lamay siya. So far, ang favorite ko katong classic. Pag spicy day. Round 2! Round 2! Ano to ng mga flavors? Barbecue. Pataka kani, barbecue, Kani, oy. teriyaki, Teriyaki, barbecue, then honey, lemon pepper. naghanag pangalan lemon pepper. Lemon pepper. Sige, first, honey pepper. Lemon pepper. Lemon pepper guys. Lemon pepper, guys. Lemon na pepper ba? Medyo siya. Muna siya juice na wala pa natin glass. Ganun ko. Grabe, Asom. aslong nga. Aslong nga. Muna siya juice na. Lemon juice na wala pala timpla. Ikaw powder. Ganun ko. Ano siya? Lemony. And peppery. Ano hindi ko ani? Teriyaki mamit. RT ba ako? Ano ko nang teriyaki? Diyan lang ba? Tilawan lang ito. Hindi mo nihalang, di ba Sam? Hindi ko niya. Arigato! Japanese mo yung teriyaki, di ba? Arigato! Siya toyo na tamis. Toyo na. Ka lang yun sa usawan ng mangga. Next, last. Barbecue. Barbecue na siya. Ano ka di siguro ni familiar ba? Feeling ako kanina ang pinaka-weird na ano. Wala isa. Barbecue. Sa'yo, ano favorite mo, Dave? Kaya ko, teriyaki. Teriyaki daw kay Dave. So, teriyaki ang ako nga, ang paborito na ako is ang classic. Classic. Classic ako. O siya beef. Doon na pa man ni another round. Bulingit na kayo, may. Dili mo kunin mo feel nagkakaw ka chicken wings kung dili ka bulingit, oh. Kalami. Hi guys, so magsamok-samok kayo sa mga customers din na nag-enjoy sila.
Dre. Pwede naman makuha ang inyong name first. Benny. Lois. George. Jessica. And we are... Wala siya, pakita sana ko ang ilahang bakas eh. Hindi naman nalatan, di ba? Kita nyo guys na. So wala sila nag-enjoy. Pumunta na natin sa ang ilang experience so far. Sarap siya actually, lahat ng flavor. Tingnan mo siya. Ano yung paborito mo? Kaso pati, alam mo ano pangalan nito? Buffalo wings. Buffalo wings. Ilan na nadali mo? Mga nasa 50 na yan. Sa inyo, favorite? Sa'yo, Lois, diba? Lois. Classic. Classic na sa inyo po. Classic. Classic for Reds. Same here. Classic. Classic. Yes. Sila ang classic girls. Classic girls and the Buffalo boys. Yeah. So, tingin nyo guys, do you see yourself dito again? Babalik kayo sa Pyro? Yeah. Try nyo sa Pyro on the wings to Satisfied customers, so a quick road. Alright guys, round 3. Round 3, anong mga flavors today? Ito yung pinakabagong flavors nila. Cheetos. Cheetos. Ano yun, Sam? Himahimot ang pangalan, Cheeto Chicken. Cheetos chicken. Chicken ni Cheeto. Ha? Kani Coca-Cola glazed. O garlic Parmesan. Garlic Parmesan. Dili siya lamay pag dili mo Sean mo. Talsik ang laway. Garlic Parmesan. Hug! Kani. Isa. Kani siya guys. Salted egg. Salted egg. Kani. So, So, try try na- na to ang Cheetos. Cheetos, Dave. Cheetos. Cheetos. Yeah. Cheetos. So nana ko yung bagong favorite. Hello! Lami good. Dili ko loyal sa chicken teriyaki. Bagay, okay siya. Kaning Coca-Cola glaze guys. Pag i-try na niya, di naman ohawon. Diretso na niya siya. Yeah. So, everyone. Ang feel na ko itong acid. Mag-burp ko. Masaya mo sa Coca-Cola glaze doon. Sarap ano siya. Sasabi ko lang sa'yo mo. Next is the Parmesan cheese. Garlic Parmesan yan. Next guys, garlic Parmesan. Alright, pilawan na natin ang garlic Parmesan. Parang mo siya Daanan namin daw. muna siyang pang-relax na flavors at tanan. So, try nyo, adventurous kayo. Sobrang adventurous yung ibang flavors. Kung gusto nyo yung pinaka-chill, relax na flavor. Garlic parmesan. Sarap. Next, lastly, the last flavor. Salted egg. So, ganun siya. Ang anak niya, di ba? Dili siya salted egg glasa. No? Pero naman siya. Oh. Ganun yung take one eh. Mag 3 time na. Pero, di ba kung nakatila na ang salted egg, dili siya salted egg glasa. More siya beef. Ang must try nyo na flavors dito is salted egg, Parmesan, Cheetos. Ay, basically yung mga new flavors nila guys. Flavors You really have to try. Yeah. So guys, if you have, kung gusto nyo, kung you wanna try chicken wings, check out Pyro. Dito siya sa, ano yung Mabini Street. 250 pesos lang. Only wings na guys. Ano nagpumok ang presyo? 249. 140. Ito po kami sa Guys, they have a lot of flavors na kailangan nyo check out. So, masarap dito mag chicken wings guys. So lang. Ano sasabi mo? Sarap. Ang sarap.